Kung gusto nyo, sumampa kayo, sinabi pa sa amin. Kung gusto nyo, manghingi na lang kayo, sabi pa sa amin. Ito raw ang naging kondisyon na ibinigay ng mga mangingisdang sakay ng malalaking bangka mula sa Subic sa grupo nila Bonifacio. Higit 3 dekadang mangingisda at bantay dagat mula naman sa Morong Bataan. Mga kapwa Pilipino rin umano ang lulan ng malalaking bangka. Dismayado si Bonifacio dahil sa nakalipas na taon ay tila sila pa ang nawala ng karapatan sa dagat na sakop ng kanilang municipal waters. Yung mga maliliit na mga ingisda ng taga-Morong ay naapektuhan din po sa kanilang mga panguhuli ng isda kasi maliit malaki hinuhuli po nung mga nasabing pangulong na taksay. Maliit na isda at saka malalaki. Wala pong pinipili yung kanilang lambat kung manghuli. Hindi na po nagawang dumami ng isda. Ibig sabihin maliit pa lang sila nahuhuli na. Inilapit na raw nila ito sa pamunuan ng Maritime Department ng Subic, ngunit tila nagpasawalang kibu daw ang mga ito sa kanilang daing. Hindi naman kami makapanghuli ng mga bantay dagat at mga yan ilalaban yan pagka nang hinuhuli po namin ng mga bantay dagat. Batay sa Philippine Fisheries Code of 1998, ipinagbabawal ang panguhuli ng mga malalaking bangka sa mga municipal water. Mariin ding ipinagbabawal ang paggamit ng mga lambat na may maliliit na butas upang magkaroon ng panahon ng mga isda na lumaki at makapagparami. Inilapit ng news team ang problema sa Bataan Fisheries Division at sila umano'y makikipag-ugnayan sa mga kinauukulan ng Subic. Ayon sa Fisheries Chief ng Bataan na si Danilo Abrera, kailangan talagang palakasin ang hanay ng kanilang bantay dagat upang maaksyonan ang mga ganitong insidente sa gitna ng laot. Hindi lang BIPAR, kasama naman yung Coast Guard, Maritime at saka yung local police. So palibasa malalaki kasi yung bangka, yun ang problema ng ating mga bantay dagat. Nasa 2,000 ang mangingisda sa Morong. Isa ito sa pangunahing kabuhayan sa bayan. Kung dati-rati mga banyagang mangingisda lang ang kaagaw ng mga Pilipinong mamamalakaya, ngayon tila pati kapwa Pilipino na rin ang nag-aagawan sa yamang dagat ng bansa. Umaasa naman si Bonifacio na sa lalong madaling panahon ay mabigyan ng solusyon ang kanilang suliranin sa laot. Ayaw po namin ng ganong sitwasyon. Ang gusto po namin, patas ang hanap buhay ng lahat ng mga isda dito sa bayan ng Morong. Rainiel Pawid, CLTV News. Thank you.